Mandala pa si Rin. Ga, abayan mo, tamandol mo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Huwag
Diyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan at si kayo namin. Naimbag na bigat kada kayo amin na po. Maabig abuklas kumuyamin na dito na bulinaw. Nandito na naman tayo sa isang palatuntunan. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na isyu ngayong umaga. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-2 sa buwan ng Hunyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Nakterion Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Mojares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, pwede kayong mag-text o tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. At sa atin pong YouTube at Facebook page, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Sa mga issue tayo ngayong umaga. Inilabas lang ni Senador Pia Cayetano ang notice ng Senate Blue Ribbon Committee para sa gagawing investigasyon sa umano'y flood control anomaly nagaganapin sa Huwebes sa Pizza 4 sa buwan ng Hunyo, kung saan si Senador Pia Cayetano ang magsisilbing chairperson ng committee. Sana lumabas ang buong katotohanan at panagutin ang mga sangkot na anuman ang estado sa politika. Ang pagsisiyasat ng Senado sa anomalya sa flood control ay naharap sa issue political. Sabi nila, political yung bias, sabi nila. Lalo na't ilang senador ang dawit sa issue. Kaya't yun nga, may tensyon sa pagitan ng mga nag-aakusa at mga akusado dahil pinuna ng publiko ang senaryo kung saan ang mga opisyal na nasasangkot ang mismong humahawak o nakikialam. sa Sa investigasyon. Sana hindi moro-moro. Maraming Pilipino ang nagdududa kung sino ang tunay na may pananagutan. Nababahala ang publiko na baka sila rin ang mag-absueldo sa kailang mga kaso, di ba? Sana walang pinoprotektahan at dapat isulong ang tunay na investigasyon dyan sa flood control issue na yan. May mga senador silang binabanggit na sangkot daw sa anomalya sa proyekto. Itong si Senador Jinggoy, si Senador Chis, si Senator Joel Villanueva, at si Senator Mark Villar. Ang paghahawak ng mga kaalyado nila sa committee sa Senado nagdudulot ng yung hinala baka daw may pagtatakip o yung cover up sa naturang anomalya. Hindi, sabi nga nila kung may mga etong pangalan na to yung nababanggit, piece of cake lang yan. Kumbaga yan yung tip of the iceberg. Correct. May mas malalaki pa dyan. Correct. Baka daw Baka. Siyempre tayo ni Bagat imbisigan Pero yung dati kasi
di ba pinasa ng Blue Ribbon Committee Chair na si Senator Panfilo Lacson Oo. ang partial report sa Ombudsman. Oo. Ngunit giniginit ng kampo ni Senate President Alan Peter Cayetano na sila ay bumuo ng bagong komite upang matiyak ang patas na investigasyon laban sa iba't ibang kampo, di ba? Oo. Ayon sa mga kritiko, ginagamit ng ilang mamabata sa mga pagdinig para sa political grandstanding Oo. at paninira sa mga karibal ng partido kaysa pagtuklas ng katotohanan. Pero kahapon voluntary yung sumuko sa Criminal Investigation and Detection Group. Itong si Senador Jinggoy Estrada matapos na lumabas ang kanyang warrant of arrest mula sa Sandigan Bayan sa kasong bribery at plunder case kaugnay sa flood control scam. Non-billable. Kaya mo lang, Mike, yan. Di ba, pumutok mo na yan na issue. Ang Correct. sinabi niya naman, hindi siya magtatago. Correct. Haharapin niya kung ano man yung mga ipinupukol sa kanya. At, Katutan, so agawa. Pero kahapon, nagkaroon ng kaunting kumusyon sa pagitan ni DILG Secretary John Vic Remulla at yung anak ni Jinggoy na babae. Matapos na sinabihan si DILG Secretary ng salitang pake. Ha? Oo. Ano sinabi? Pake. Yun ang sinabi ng anak. Ng Senador Jinggoy Remulla. Pero Jinggoy? Jinggoy Estrada pa. Pinanlook mo like yun. Jinggoy Estrada. Ginawa mo na rebelya si Jinggoy. Kaya voluntaryo din at sinamahan yata ni Senate President Alan Peter Cayetano. Kaya nga nakipagsagutan. Si Jinggoy, si Ken. Yung anak. Si Alan Peter Cayetano dan si Secretary Remulla. Iranan, ubatan irando. Ngayon, ang kwan kasi, non-billable. No bail. So, hindi makakapag-piyansa. Hindi makakalabas, ibig sabihin. So, yan na. Unti-unti nang inilalabas yung warrant of arrest laban sa mga nasasangkot sa flood control scam. Dapat patas ang ng investigasyon at para malaman ang buong katotohanan sa likod ng naturang maanumalyang proyekto. Sana mahuli yung yung malaking isda, kung sino man yung malaking isda. Yun nga, di ba yung kumbaga piece of cake lang yan. Mayroon pa iba. Mayroon pang yung piece of cake, yung isang maliit lang. Maliit lang. Kumbaga kabuuan. Kumbaga sa cake kataglaba na pizza, lamot. Hindi yung kabuuan. Hindi yung kabuuan. Kasi sino yung mga nasa likod niyan. Yun, dapat panagutin ang may sala dyan sa naturang billions of piso na flood control scam. Dahil sila ang may sala. Sabi ni Presidente Marcos, panagutin ang dapat managot ang dapat managot. Managot. Sino mga yung nasa likod na itinuturong si si Saldico. Saldico nasaan na? Sino ba yung alangan na Bukor Tulabat? Sinong nagutos sa kanya? Nagawin yun. Mag-isa niya lang? Meron. Hindi mo magagawa kung wala yung ulo. Sino yung ulo? Yung mga engineer. Siyempre, nawala yun ang ganggan, ununor irano, andi kalandara mo. Correct. Ganyan. Nagkataon lang na naging marangya yung buhay nitong mga district engineer, yung mga engineer dyan sa DPWH. Sila yung nasa kulungan Sila yung, ngayon? Hindi, yung isa, witness. Isa kay witness, district engineer Alcantara. Kaya dapat na sana yung matukoy na kung sino talaga ang mastermind dyan sa maanumalyang flood control scam na yan. Abangan
tulad ng inaasahan natin, meron at merong bangayan, pero sa session, hindi. Hindi. Anong tumatay? No, so, amora may kin. Majority. Ha? Minority, so amang kuno. Minority. Pero, Inanap man danire aircon. aircon at saka internet, wala. Bakit naman? Singa unprofessional mo lang. Hindi makatarungan naman yan. Oo. Public office sa public Matataas trust. din na official yung mga yan. Oo. Senador yung mga yan. Bakit pinapatayo nyo sila ng aircon saka walang internet? Anong ibig sabihin yan? Personalan na ba talaga? Alas 6:13 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Tila napapabayaan na yata ng provincial government ang sektor na magsasakat ng isda. Ano mo na sabi yan? Maraming mga marami tayong nakakausap na mga magsasaka na hanggang ngayon wala pa raw tulong mula sa provincial government. Ano nangyayari? Bakit? Ano nangyari? Dapat asikasuhin din yung kapakanan ng taong bayan, ibigay ang mga pangangailangan ng mga farmers. Yung mga magsasaka, mga isda. Ang daing ng mga magsasaka sa mga isda ay ang mataas na gastusin sa produksyon tulad ng pataba at krudo. Ngunit mababa ang kailang ani o kaya yung kita. Ang mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga pamilihan, ito ang sumasakal sa bulsa ng karaniwang mamamayan. Alam mo ang kakulangan ng suporta mula sa lokal na pamahalaan ang nagbibigay ng katamaran ng mga magsasaka, mga isda sa kabila ng kailang mga mahalagang papel sa seguridad ng pagkain. Ang mabagal na pagpapatupad ng programa tulad ng yung sagip saka Sagip Saka Act. At sobrang pamumulitika, ito ang nagpapalala ng kanilang kahirapan. Ilang kilo pa ng bigas o kaya isda ang mawawala bago magigising yung mga leader na nakaupo. Di ba? Ang mga magsasaka at mangingisang tunay na tagapagtaguyod ng seguridad sa pagkain. Ngunit sila ang nananatiling isa sa mga pinakamahirap at pinapabayaan ng mga namumuno. Nakakapanlumo. Ang katotohanan, maraming sa ating mga magsasaka at mangingisda ay nakakaranas ng matinding kakulangan sa suporta tulad ng subsidiya sa krudo, pataba sa lupa at mga farm equipment mula sa provincial government. Diba? Dahil sa sobrang may mga sinasabing may mga namumulitika, yung political patronage ang naging batayan ng pamamahagi ng tulong. Ang hindi kaanib sa partido ng nakaupo ay hindi na. Pasensya. Diyan ka lang. Pasensya. Dahil sa mga... Paano yung mga bayan-bayan? Kaya nga kabusol na sa kay opisyal, tayo sa kay mayor, hindi matirate kabalo yan. Hindi napapabigyan ng tulong mula Yung sa... paborito, yun lang. Dahil sa mataas na gastos sa production, gaya ng patuloy na pagtaas ng mga presyo, at pang mga yung gamit ng mga magsasaka at mga isda, tuluyan ng yung mga iba, sabi nila, iwanan na natin ang ating kabuhayan. Dahil wala rin, lugi. Dapat gumawa ng agarang aksyon ang nakaupong lider sa pamamagitan ng mga ayuda para sa magsasaka at mangingisda at pagbili ng mga produkto ng yung mga kailangan itong mga
nasa sektor na yan. Okay, nabanggit mo yung kwan kanina, yung pagbili ng mga produkto ng mga magsasaka at mga isda. Ang sabi ng mga magsasaka, mababa ang pagbili ng gobyerno ng palay. Hindi nila nababawi ang kailang mga gastos. Kaya yung mga iba, binibinta nila. Napipilitan sila sa mga trader. Trader, Yung mga rice trader, yung mga corn traders, yung mga yan. Kaya nga, Ganun din, mababa rin naman nakuha ng mga yan eh. Kaya Tapos lugi. pagdating sa merkado, ang tataas ng benta. Kaya lugi. Dapat tignan ng pamahalaan ng presyo na hindi malugi ang ating mga magsasaka. Kaya nga, kailangan ng mga magsasaka at mga isda ang konkretong pagkilos at malasakit mula sa ating pamahalaan, di ba? Oras na para ibigay ng mga LGU ang nararapat na suporta. In fairness, may mga LGU naman na talagang suportado sa kanilang mga magsasaka. Pero dapat yung mga hindi gumagalaw, galawin nyo naman yung baso. Para Pang hindi naman magutom ang mga kababayan natin, lalo na yung mga naghihirap na magsasaka. kaya nga, meron itong yung nabanggit mo kanina, yung Republic Act 11321. Yung Sagip Saka Act, isang Sagip-saka. isang batas na nagpapahintulot sa mga ahensya ng gobyerno na direktang bumili ng mga ani mula sa mga lokal na magsasaka at ng isda. Paano ito no, sa business to may kanayon to may elected official at kini rice trader di baratan to malalamang. Kaya nga yun ang problema Pasaligawan ng kanya ng boss amo ya. Kaya te bilimot. Yung babaratin na naman. Babaratin. Sa bagay, sa pamamagitan ng batas na yan, na magbibigay sana ng liwanag at pag-asa para sa ating mga magsasaka at mangingisda, lalo pa silang, kumbaga, singanira unlulubog. Dahil binibili ng gobyerno ng kanilang ani sa murang halaga. Ang mga magsasaka ang naagrabyado dahil napipilitan silang ibenta ang kailang produkto sa mababang halaga. Kaya luging-lugi. Malaking tulong sana ang Sagip Saka Act kung hindi mababa ang halaga ng pagbili ng gobyerno sa mga produktong palay mula sa mga magsasaka. Napakagandang layunin ng batas. Ngunit ang implementasyon ang nagkukulang dahil lalong nagugutom ang mga magsasaka. Ang pagtutulungan ng mga lokal na pamahalaan at ibang ahensya upang matiyak na ang direktang makikinabang ay ang mga tunay na magsasaka. Dapat kilalanin ng gobyerno ang sakripisyo ng bawat magsasaka dahil sila ang nagsusupply ng pagkain sa hapagkainan natin. Dapat din ibigay ang kanilang pangailangan ng mga magsasaka, mga farm inputs, mga farm equipments, upang lubos na guminhawa ang mga magsasaka at mapag-aral, matustusan ang kanilang pamilya at kanilang mga kaanak. Asakasuhin ang kalagayan ng mga magsasaka at mangisda. Huwag yung puro pamumulitika. Dapat na tingnan ninyo kung ano po ang mga kailangan nila dahil may pundo naman may nakalaan na pundo sa mga magsasaka at mangingisda. Saan napupunta yung pundo na yan na inilalaan ninyo taon-taon kung kulang ang suporta na binibigay sa mga magsasaka at mangingisda? Kung maalala mo, kapaborito noon talagang maraming yung farm inputs, farm equipment na binibigyan ng provincial government. Merong ina-award, nanunod mo ni Mike yun. May dakap to may wamanad tabag. Sa Santa Barbara. Di ba? Yung agriculture office. Actually, Actually, napakaganda ng lugar na yon.
yung ambience, yung mga tanim. Oh, pero ngayon, tanim. Hindi, Ako lang itsura to na. hindi, inalagaan daw, kaya matataas yung mga kwan doon, damo. Inaalagaan yung mga ano, Matataas yung damo. yung mga damo. Oo, naging kwan na, kagubatan na yung kwan, yung naturang nursery ang tawag doon eh. Diyan sa may tubag eh. Diyan na ginaganap ang pamimigay ng mga farm input, sa mga farm equipment, para sa mga magsasaka. Pero ngayon, wala nga ang mga magsasaka. Kaya ang tanong nila, nasaan yung ina-allocate na pondo ng provincial government? Bakit walang dumarating na suporta mula sa provincial government para sa mga magsasaka? Hindi tayo nagtatanong niyan Mga magsasaka. Hindi tayo nagtatanong niyan. Marami akong yung nakausap na magsasaka eh. Nandito na ba? Ewan ko, Palawan yata eh. Awan? Awan pa eh. Palawan. Palawan pa eh. Palawan. Palawan pa eh. Extend ni kuno, balik-balik ko naman. Maganda maganda yung ambience daw doon eh. Kaya yun ang kwan natin. Ito, pinaparating lang yung mga hinaing ng ating mga kabayan, yung mga magsasaka, yung mga mangisda. Tinatanong nila kung bakit wala pa raw tulong, suporta mula sa provincial government. Ilang taon nang nakakalipas, nga pa rin itong mga magsasaka. Hindi tulad noon na talagang maliban sa tulong ng provincial government, meron pang tulong mula sa Department of Agriculture. Naiyaano tuloy, ano? Di ko kumpara. Masakit mga tanggapin, pag wala ka nga namang ginagawa, may kukumpara ka sa dati. Correct, Kaya, kasi dapat yan, pag nagpapalit ng leadership, kung hindi mo man mahigitan, at least mapantayan. dapat sana. Hindi yung wala talaga. Kami lang dito, walang personalan. Kami lang dito, mensahero. Kung ano man yung mga... Kung merong mga programa pala dyan, di ilatag nyo, may Facebook naman. Correct, Social media naman. Walang nakikita sa Facebook na mga programa sa agrikultura. Kaya't yan tuloy. Ang tinatanong ng mga kababayan nating mga magsasaka at mga isda, ano ba ang tulong ng provincial government sa mga magsasaka? Baka meron naman. Hindi lang natin nababalitaan. Meron sa iba. Paano yung iba? Iba sa Balis. Walad sa Lanoy. Sa Lanoy Baloy. Dapat sana tingnan ninyo ang kapakanan ng mga mangingisda at mga magsasaka. Dahil sila po ang nagsusupply sa atin ng pagkain araw-araw. Kung wala sila, wala rin. Wala tayong pagkain. Ang gapura, nag-arasan tayo. Siyempre, lalo ngayon, tumataas ang mga presyo ng bilihin sa merkado. Bakit tumataas? Yun yung tinatawag na low supply and demand. Low supply. Talaga natagay natin tayo krudo, langis, correct na diesel. May rollback ngayon. Ngayong araw? Magkano? Baka sintabo? Malaki ang rollback. Malaki? Kahit pa paano. Malaki. Baka pila-pila naman yung mga private at saka public vehicles dyan sa mga gasolinahan. Pila-pila sa mga gasolinahan. Sa diesel, magkano? Ay June 2, di ba? June 2 ngayon? Ngayon. Martes.
Oo. Gasolina. Oh. Bababa ng 4 na piso. Uy. Mahigit. Apat na piso. Ang diesel, Oh. 9. 9. Oho. Kerosene, Oh. 10. Uy. Yan, yung sige. oil price. Rollback. Rollback. Ngayon. Punta na tayo sa mga... Sana, Oh. dire-diretso na. Diretso na. Mhm. O baka mamaya pagdating ng kung naman ilang araw, ilang linggo, o baka tataas. Unti-unti na namang yung kumbaga Killing Me Softly, yan naman. Yung kanta yan, kanta. Kanson niya, Killing Me Softly. Kaya nga Ha? Yung pagtaas, ma-plus. Pero yung pagbaba, Kakapas to ballot. ay matantang. Kasi nga may kasabihan nga Oh, yung pagtaas ng presyo, singa racket. racket. Patagay. Oh, Maplustan. pababa. Pababa, singala, baguikin, kalapato. Okay. May makalkalnaikin to May mansayaw-sayaw need area So ngayong araw, bababa ng gasolina, 4.76. yung Diesel, 9.26. ayan. At kerosene, 10.86. Aba, mahilig sila sa 6. 4.76, 9.26, Mhm. 10.86. Ayan. Puro kayo, okay. 6. Sinaga sa Mura Gilbert, maabig yung kabuwasan na lalamot at si kayo ditan mga sir, Dennis at Errol. God bless po, sabi Madam Sinaida Zamora Gilbert. Alex Cruz, TS lang tayo hanggang 2028. Bakit TS tayo hanggang 2028? Baka ibig sabihin, baka sakaling mapalitan mga leader. May mga bit-bit daw na maleta. Flood control. Hindi. Yung BP Sara Camp. Yun yung mali-maletang dokumento na naglalaman ng sagot sa articles of impeachment. Ikaw talaga. 4 lang yung article of impeachment yata Ilang maleta ito? Oh. 1, 2, 3, 4 din. 4 din. Oo. Oh. Kahapon, official na tinanggap ng Senate Secretary. At yung impeachment court clerk of court, ang formal na, ito nga, yung kampo ni BP Sara. So ilang malita? 1 sa litrato, 4 4. Oo. 4 na, yung alam ko, 4 na article of impeachment yun 4 ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 6. Oo. Kung yan, matagal na basahin ng clerk of court. 5 hanggang 5. Oo. Sige. Patakpan. Berhelye Panganiban, paano hindi mawawala ang pondo simula? Ikaw naman. Tingnan natin. Sinasabi niya, puro si. Dinner tipinggeran ko na yun. Yung? Si Remulla. Bakit? Di ba si yung anak ni Jim? Oo nga, oo. Dirty finger, tapos... Kaya nga, ano ba yung... Santo inayaw. ano ba yung siyempre, yung Santo salita. inayaw. Yung salitang? Basta nagmura. Kaya nga, yan. Na nating elaborate kung anong klaseng mura. Kaya Basta nga. pag sinabi mong mura, Yun na yun. it's either... Okay. Huwag na. Basta nagmura. Okay. Yung anak niyang babae. Ano yung babae? Si Desiree Ann Kua, mga sir, kung sino lang ang nakadikit sa nakaupong opisyal, sila ang nabibigyan ng pabor. Reddy Guzman, idol, hindi lahat ng farmers need ng fuel. Bakit? Hindi naman sila lahat gumagamit ng fuel. Saka, may mano-mano pa rin. May mano-mano pa rin. Kailangan dadwag. Duwag. Ay, noong araw yun, duwag. Kung hindi dito naglawak, tadakala duwag.
tinanong mo? Oh, yung sa Dairy Farm. Facebook. Sa Dairy Farm. Kadiri pa to? Dairy Farm. Na, Oh, maraming karbon. Oh. baka daw nagagatasan. Bangkarote. Oh. Kaya ang ginawa ng LGU at ng provincial government nung panahon ni Governor Pogi, di ba, itinurn over sa LGU. Ayan, Oo, at sila na ang nagpatakbo. Aha. Kaya ngayon, marami ng kalabaw. Ayan, 0981-4926, mga idol, tanong lang po, di ba, may programa ng gobyerno na feeding program, baka ang mabubusog mga nasa DepEd. Salamat po, from Lynn Garcia. O mamaya, tatalakayan natin yan, makalipas naman po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:38 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakar. Araw po ngayon ng Martes, petsado sa buwan ng Hunyo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, opinion, at iba pa. Yung inyong mga sumbong. Oo. Yan, pwede rin dito. Yung mga greetings na rin. Oo. Babasahin din natin mamaya yan. May nag-text dito. Oo. 4926 Oh. yung dulo niya. Okay. Oho. Tanong lang po, 'di ba may programa ng gobyerno na feeding program? Ayan po. Baka ang nabubusog mga nasa DepEd. Uy, salamat po. Ayan. Oo, tinibaga masaya. Ang feeding program. Hindi mo tayo estudyante sa puzzle. Ang feeding program ay isang proyekto ng gobyerno na naglalayong magbigay ng libre at masustansyang pagkain sa mga batang kulang ang nutrisyon na hindi ang mga guro ang nakikinabang. Diba? Ibagay lang mo yan sa proposal. Si Kantixter. Ang tawag dyan, school-based feeding program. Tama. Siyempre, ang may programa dyan, ang DepEd, nagbibigay ng mga masustansyang pagkain sa mga mag-aaral. Meron ding yung supplementary feeding program na hatid ng Department of Social Welfare and Development na sila ay nakatutok sa batang nasa edad 3 hanggang 4 na taong naka-enrolled sa Child Development Center o kaya yung daycare upang matugunan ang kakulangan ng nutrisyon. Meron yan, may mga tinapay, may mga gatas. Correct. May schedule sila dyan. Correct. Meron din mga private group, mga NGO. At mga lokal na komunidad ang naglunsad ng mga aktibidad para magbigay ng pagkain sa mga batang kulang ang timbang. Tulad dyan sa kung marala mo dyan sa may bayan ng Bugal yun, noong panahon ni dating Mayor Jumel Anthony Espino, hinimok ang mga negosyante na maglunsad ng Adopt a Child program. Naalala mo pa yan? Siyempre. Dahil nung pagkaupo niyang mayor, maraming mga mabababa ang timbang. Ngayon, ito nga, hinimok niya yung kanyang mga
kaibigan muna eh. Oh, kaibigan, oh. Mga kaibigan, tapos yung mga may mga sumali ng NGO. Yung nangyari, binantayan at binigyan ng mga masustansyang pagkain ang mga batang kulang sa timbang. Ayan, oo. Ganyan sana ang gawin ng mga ibang LGU. Oo. Upang matulungan yung mga batang kulang sa nutrisyon. Makikita nyo yan sa mga eskwelahan. Correct. Oh. Ang edukasyon, ang susi sa tagumpay, ngunit paano matuto ang isang batang kumakalam ang sikmura sa panahon ng kahirapan at mataas yung mga presyo ng bilihin. Marami sa ating mga mag-aaral ang pumapasok na walang umagahan, di ba? Hindi nakakapag-almusal. Hindi nakapag-almusal. Mahalaga ang patuloy na pagpapatupad ng school-based feeding program na inisyatiba ng gobyerno. Sinasabi ng kagawaran ng edukasyon, ang malnutrition ay hindi lang simpleng kakulangan sa timbang, ito ay nakakaapekto sa kakayahan ng isang bata na mag-isip. Kaya karamihan sa mga bata ay bumabagsak sa kailang subject. May umiiral na batas gaya itong Republic Act 11037 o ang tinatawag na masustansyang pagkain para sa batang Pilipino Act. Ang batas na ito ay nag-aatas sa pamahalaan na puksain ang kagutuman at malnutrisyon. Napakaganda ang layunin ng batas. Ang tanong, ginagawa ba ng mga pampublikong paralan yan? Kaya meron ng school-based feeding program. Layunin nitong tapusin ang gutom at malnutrisyon sa mga estudyante. Sinasabi ng DepEd, meron silang DepEd Memorandum number 1528 series 2025 na maaring gamitin ang school canteen fund. Yan naman tayo. Upang tustusan. Racket na yan eh. Upang tustusan o dagdagan ng yung mga gastusin sa pagpapatakbo ng feeding program. Naalala ko tuloy yung isang principal na ang nagpapatakbo ng kantin yung kanyang boylet. Diba? Yung kanyang boylet. At ginawa na ngang hotel yung eskwelahan. Sa palagay mo, papayag ang school principal na kukunin ang karagdagang gastos para sa feeding program mula sa school canteen? Siyempre naman. Anong dahilan para hindi pumayag? Tama, anong dahilan bakit hindi papayag? Yung school principal. Malinaw naman sa DepEd Memorandum, kukunin yung pondo mula sa school canteen para sa karagdagang yung gastos sa feeding program na yan. Sino ba ang nagpapatakbo ng school canteen? Yung iba kasi pinaparentahan. Nga. So, ganun pa rin. Please, yung renta, kanino napupunta? Kaya nga. Dadagdag ba yun sa MOE nila? O kay principal na? O kaya kay school head? Ang pampublikong paralan ay nasa ilalim ng DepEd. Kaya ang magmamanage sa school canteen ay ang mga school administration or yung sinabi mo, pwede lang kunyan, iparinta yung list, tinatawag. Yung canteen na yan. Diba? Kaya may mga pinatayong dito sa yung canteen. Mayroon naman sa school campus yan. Pero yung mga, at least yan, pag nasa school canteen ka, yung mga, minsan, may mga canteen na bawal lang soft drinks. Yung junk foods. Yung mga junk foods. Correct. Kasi kung yan nasa memorandum circular ng DepEd yan na talagang pinagbabawal yung mga soft drinks at junk foods na binta sa loob ng school campus At mahigpit nilang pinagbabawal sa mga bata. Yung kahapon, June 1, di ba? June 1, Brigada Eskwela. Sandamakmak na tao sa iba't ibang eskwela. School. Actually, yung mga sa laki ng pondo, may nabalitaan tayo na may mga
Ba, nangihingi pa ng pangmerienda Bakit? yung mga teaching force. Oh, Kita mo nga naman, no? ang kwan dyan, ang pag sa pasukan, kung ano-anong pa-project na naman sa mga bata, electric fan, kurtina, ano pa ba yung mga pina-project dyan taon-taon? marami. Diba 1 trillion ang pondo ng DepEd sa buong Pilipinas? Sa ngayong taon na ito. 2026. Oo. So, yung MOOE na pinapatakbo ni Madam School Head o kaya ni Madam Sir Principal, mapalasa pa si Resupplier. Ay, siyempre. Siyempre, mapalasa pa si Resupplier. Nag-supply ba sila ng merienda kahapon? Hindi, siyempre, si supplier, sagot mo lang merinda, Wanda, agkaununor. Wala Hanap kaso. kami sala na supplier. Bakit mo nga naman, napakaraming supply. Ang nagdadatingan sa mga eskwelahan. Naalala ko, dyan sa bayan ng... Si supplier, walay dapo nutod kinan principal. Pero aliwan amin wala ray matino. Correct. May mga bayan na mga school. Mga school na nagpatupad ng yung brigada school. Tulad dyan sa Carasiao, systematic ang ginawa nila kasi ang ginawa ni Mayor Patrick Agustin Karamat yung ADAP school program sa itong brigada. So may kanya-kanyang nakatuka sa every department. May barangay na inalagaan sila, yung pinupuntahan na sila sa programa ng brigada. Inaayos yung mga sirang upuan, mga schools. Pero yung mga merienda, kung nasa mga teaching force. So, napakaganda yung mga ganyan systematic na mga programa ng LGU at ang DepEd dyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Kaya't lahat sila, pati mga Sangguniang Bayan members, nasa iba't ibang barangay sila, sila po ay nakikipagtulungan dyan sa Brigada Eskwela. Systematic ang ginawa ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Tuwan-tuwa yung yung mga eskwelahan. Dahil iba't ibang departamento ang nagpunta. Correct. Actually, bago pa man yung June 1, ay meron ng nakapag-umpisa sa mga brigada eskwela. Ayan, last week pa nga yata, nag-umpisa ang Calasiao. Correct, last week pa. Numpisa na nila yung brigada eskwela. Malamang tapos na sila yung pagpunta sa mga barangays. Actually, twice a week. Twice a week silang lumalabas at nagkakandak ng brigada eskwela. Hindi lang mga LGU, pati mga barangay official na nakakasakop doon sa mismong paaralan, nakikipagtulungan. Gaya ni Kapitan Saldi Bauson, may eskwelahan doon, talagang nandyan yung kanyang presensya, tulong. Siya pa nga ang nagpamerinda dyan sa brigada eskwela kaya't yung tulong-tulong po sila dyan sa bayan ng Calasiao para sa ganun ay yung maayos, malinis ang silid-aralan pagdating ng pasukan ng mga mag-aaral. Magandang umaga kay Marivic Rivera Balason. Sabi niya, stay safe and healthy. Sabi niya, si Paring Dennis, healthy yan. Healthy ako palagi. Si Margin Acorda. Margin Acorda, ayan. Morning idol, sabi niya rito. Si Julian Fernandez Hoson, good morning po mga sir. Si Sir Ben Hobellanos, maabigyan ka bosan mat. Jan Tamayo mga idol, sana kasali ang high school sa budget ng feeding program kasi maraming high school student ang kulang sa timbang. Hindi
Hindi bata lang, mga elementar. At tayo pwedeng program para yung sa Mga bata lang, kayo naman. No? paslit. Oo. Di ba? Si Jem, si Bayan Busto, good morning. Watching from Pugaro. Pugaro Bur. Diyan sa Dagupan. Pugaro Ayan. Bur ko, no? Okay. Magandang umaga kay Tina De Leon dyan sa Kalasyaw. Okay, pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Take it away. Aha. Ayan. Hindi ata, sandali at tingnan natin. Dali lang, nag-warm up pa. Oo. Ayan, okay. Pwede na. Nakalag si manager ni. Ha? Nakalag. Hindi, tanay kasi, merong humarang. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Kay acting Vice Mayor Kyle Gaspar, good morning. Good morning din kay Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin, tan si Engineer Ben Datwin. Good morning. Good morning din kay Councilor Joe Pilorisco. Si Councilor Mike Season. Councilor Habardani Messina. Si SK Federation President Ayay Messina. Si Servisyong Espesyal, ating Councilor Gerald Apicial, good morning. Good morning din kay Engineer Art Gaspar. Ay, si Kapitan. Litad Barangay Ambuto. Ayan. Ganon din kay former Liga President Carlito Dun. Ay, si Longhair. Joel Calbua. Good morning kay Madam Marnie at Boss Carlo, si Sarbayan dyan sa Mayor's Office. Si Sergeant Estebes. At ganoon din kay Madam Javet Apiado Estebes. Magandang umaga. Si Arturo Eustaquio dyan sa LGU Kalasyaw. Ay, saan yan? Doon sa may complex. Ayan. Si Dali Pidlawan, good morning. At ganoon din kay Harold Kangat. Kagawad dyan sa may Mangkop. Si Kagawad Raymond Taminaya. Ayan yung brother ni Major Taminaya. Ayan, good morning. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandaan. Gawin din kay si Sir Jeffrel at Dr. Felix Domicilio. Si Boss Darwin, magandang umaga. Oy, belated happy birthday kay Councilor Freddy Pinuliar. Kahapon. Kahapon ba? Kahapon. Ayan. Sa lahat ng mga sumubaybay, nanood sa Facebook, at nakinig sa kailang mga transistor radio, sa kailang mga tahanan, maraming salamat po sa inyo. Yung mga iba, hindi ko na nabanggit dito, pero bukas ulit. Babanggitin ko yung mga pangalan. Marami kayo kasi nanonood nakatabunan. Si Councilor Chinires Flores ng mga magandang umaga. Si attorney, Johnny Cabrera. Si Sir Ansel Sarate, dyan sa Mayor's Office sa Mapandan. Magandang umaga po sa inyo. Si Sir Jonar Lapore, dyan sa may Anolid, Mangaldan. Good morning. Wala ka na. Wala na po tayong sapat na oras dahil susunod na agad si Only in the Morning. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingkor, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control. Pahabol, Don Ramon Bautista. Good morning, sir. Dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni Only in the Morning. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadya la sa programan Mambangon si kayo kapaborito.